Good morning! Yan, punta kami guys, Cartimar. Bili ako ng isda at saka gulay. Yan, kasi ilang araw nang puro manok kami. Ay, may gulay naman pala. Nagluluto naman pala si ate. Pero namimiss ko na yung yung favorite favorite isda ko, tsaka yung chrysanthemum. Parang gusto kong bigla mag inan-un. Kaso ang tagal naman. Dito ko na guys, kapag lalabas kami. Mag-message ka sa kanila na pasuyo palabas po. Ayan, yung ibang tagal bumaba. Ayan. Nakakatampo kasi minsan pag sila nag-text na kaso ilalabas lang po, bilis namin bilis kaming bumaba. Nandiyan na ba? Pero okay lang. Importante, baka labas kami ngayon. Kasi si daddy, sabi ko na lang kami, maglakad na lang tapos mag-tricycle pabalik, ayaw niya. Tal-erks. Hindi social. Social ang puto. Social. Ano kailangan social? Mahal-mahal lang ng gasolina eh. Is pa pala yung guys sa sa Hariso. Kung pwede kami naglalabas ngayon, ang mahal ng gasolina. Santissima, 70 na ata 1 litro. Here we are sa Cartimar, my fave place. Diyan guys, sa ramen supplies. Diyan kayo makakita ng ay makakabili ng mga ramen supplies talaga. Mag home na lang kayo, gawa na lang kayo. Yan. Sari-sari dito, may Chinese, Taiwanese, Japanese, Korean. Yan, kaya tinan nyo laging full pack ang dito. Ang parking. Tsaka pang salad pala. Ayan, nag-start na rin akong ang hirap pag-diet, halos yata guys, every month, lagi kong sinasabi na diet na. Ayan, pero hindi naman ako lumalagpas na ng 56. Sige, dito na. Ayan, doon lang naglalaro lang sa 55, 54, 53. Sige, bahala ka. Log-log yan eh. Log-log nga eh. Yung nasa likuran ko, tinitignan ko. Pag atras ko, drug yan. Oo. Yung mga itsura ng parking ko. Ang saya. Diba? Nakalimutan ko na tuloy sasabihin ko. So mamaya na lang guys. Bili muna kami ng kasi alas 9 ng baka pa nagliligpit na. May 50 pa tayo. Tapos may bayad, yung parking 50, 'di ba? I told you kung nag-ano na lang tayo, naglakad na lang tayo, exercise pa yun. Katamad lang talaga nitong asawa ko. Ano na kuya? Paling talaga itong mag-park. Kaya mo na. O tama na daw. Sumuko na siya sa'yo sa kakaganon. Ang ni daddy is parking din talaga. Sparkling. Paling lagi. Let's go! Umaya na. Ano umaya na? Ito. Sige. Magdala pa ba ako ng camera? Huwag na Ay, kasi talandala ko. So, i-haul ko na lang mamaya guys kung anong mga nabili ko. Natanong ni daddy ka magpa-facial pa daw ba? Required yan. Natin yun national ID natin dito sa Pilipinas ang facial, diba? Pero dito lang naman nakapatong. Ganyan. Hindi naman sa Inis kasi masyado. So, kailan kaya darating na hindi na tayo magpa-facial? Okay lang sa face mask, pero facial, utang na loob naman. Philippine government, please lang. Baka naman, tanggalin nyo na face shield. Char. Pauwi na kami guys. Ayan, bumili ako ng baked sushi para kay Chris. Patikim ko sa kanya. Hindi pa ata siya nakatikim nito eh. Pero kaya ko naman gawin yan. Tikman ko lang muna. So ito na nga guys, yung mga napamili namin. So pang salad, eggplant, yan. Tapos onion leeks. Masarap kasi ito sa sabaw eh. Tapos mangga, pang salad din. Okra. Junior, no! Okra, mushroom, inoki mushroom, sili. Tapos iceberg lettuce.
pechay, lettuce, romaine, junior. Ito talaga. Ito na nga. Tapos, ano ba to? Cherry tomatoes. Then, yung sok. Sok. Anong sok ba to? Yung ano, chrysanthemum. Yan, chrysanthemum. Then, ano pa to? Alam mo, bumili akong pechay. Asa yung pechay? Bok choy, pang sabaw din. Yan. So, yun lang. Hindi ko na nalabas sa plastic, diba? Ito pala yung pechay. Ayan. Kasi, ano kami, nagluto kami ni auntie ng espada. Bumili ako ng espada. Tapos, tingnan ko nga. Ayan, espada. Ano pa yung iba dyan? Baboy. Tapos, yung pampano. Tapos, yung flat. Sapsap ba tawag dun? Hindi. Timon-timon. Tapos, bawang, sibuyas. Bawang lang pala. Bawang, ginger, ka carrots. Anong kasama nitong gulay? Yung, ano ante? Ano nga ba? Gumawa ako ng ano guys, yung smoothie. Pinabad ko lang siya sa ano, sa milk. Tapos pinasok ko kasi ulit sa freezer. Pero yan, hindi naman siya masyado nagbuo. Sakto lang. Yan, blueberry yung ginamit ko na muna. Ayan. Ito. Yan. Spirulina blueberries. 6 cubes yung nilagay ko. Tapos milk. So, Ayun, dito ang ulam. Tapos bubili rin ako ng egg. 1 tray. Tapos mga treats nila. Ayan. Ano nga ba sinasabi ko kanina? Nag-add ako ng milk. Almond milk. Tapos chia seeds. Tapos glutathione. Ano ba yan? Pure Beauty Collagen Powder. Yan ang ating breakfast. Sana. Wow! Ang daming treats! Ayan. Isang kilo binili ko. Mas mura kasi. 400, 1 kilo. saan may whiskas dito? Whiskas? Ala, oo nga no. Wala, hindi ko rin alam. Para pa man din 1 kilo yan. Paknat. May buto. Whiskas. Pareho. Pedigree tsaka whiskas. Ano ba yarn? Ito ata. Ang pedigree. Whiskas. Ano laman? Walang buto. Ito bigay mo sa ano. Huwag mo busin. Tricks nga yan eh. Mga price o? Sali na natin dito sa kanilang jar. Bango. Parang ano? Parang milky candy. Ano, sarap no yung oh sige, isa na lang. Parang balikot siya. Ayaw ba yun? Balikot siya sabi. Yung tag 25 dati. Yung bata pa kami. Matamis siya. Ganon. Anong year ka ba? 1960 ka eh. Char. Truth hurts. Wala mo ah. Bunganga ako daw. Hindi daw maganda lumalabas. Totoo naman, 1960 ka, diba? Ayaw patanggapin ang edad niya eh, no? Laging gusto 28 years old. Ano? Ano? Eh, di ba 49 ka? 28. Parang hindi na dadagdagan na, laging 28 ka. Para kasi Lolo Indoy, laging ano. Ow! Enough na! Yun o, dami yun. Tawa-tawa. Tricks nila. Eh! Tama na! Once a day lang. Balikot siya. Ayan, hinugasan na ni auntie guys. Meron tayong chicken. Chicken leg. Ito, breast yung laman niyan. Tapos, pork belly.
Tapos yung panglaga, pagsigang, and then yung fish. Yan. Ito na guys, niluto ni Auntie. Ano ba yun? Niluto ni Auntie na espada. Yan, napakasarap. Dudurugin natin tong sili sa asin. Yan ang pinakasawsawan natin. Yan. Ay, tapos kay Daddy, binilang ko na siya sa Cartimar ng Reddit. Tapos kay Chris, yun yata kakainin niya kasi nag-ano siya, tinapa. Then we have, ano pa dito, ginisang sardinas. Pero, ito gusto ko. Kain tayo. Kain. Si Mang Chi. Himalayan salt. Himalayan. Kain guys. Ang saya ko na naman kasi meron tayong isda. Lambot ng meat. Tikman mo. Ayaw niya talaga. Bangus ka, kumakain ka dati. Minsan arte mo. Ang sili. Sausaw. Sarap. Nakaka-happy. Hi guys! So ayun, dito na ako sa taas kasi it's 7 PM na. Napaga yung akyat ko. Yan. Ano bang gagawin ko? Ayun, ipakita ko na to. Baka i-film ko na tong ano, mga nire-request nyo. May mga nagre-request na ito kasi ayun lang naman yan. Ayan, may nag-follow up na ulit niya. Miss Muffy, yung mga ano nyo po, please, yung mga necklace nyo po. So, okay guys, gawin natin today. Total, maaga naman akong umakyat. Yan. Wait lang. Palit lang ako ng battery. Baka, ano na to. Lobat na. Ayun. Finally, guys, nakapag ano na rin ako. Naka-akit na ako netong ano, facial foam cleanser. Uy, gano'n ka. Ayun, yun. Ayan. Facial wash. Yung tomato to, guys. Very concentrated to. Kaya, ang ano neto, ang tipid gamitin. So, pwede nyo tanggalin yung half. Tapos, lagyan nyo ng water. Dapat kung lalagyan nyo ng water guys, hindi yung tap water mineral ang ilagay nyo. Ayan. Tapos yun na, magpo-foam na siya. Kasi pag ito lang, hindi siya masyado nagpo-foam, gawa ng very concentrated nga yung ano niya, yung formula niya. So yun. And then, yung tomato toner, na favorite ko, diba? Lagi yung nakikita sa vlog yan. Tapos yung ano, red tomato serum. Kumuha na rin ako. Yan. Pero in fairness guys, kahit yung ano, yung serum na ginagamit ko ngayon, yung kulay blue, ang ganda niya kasi napansin ko kapag kayo nang ginagamit ko na muna sa ano, sa face bago mag sunblock, hindi masyadong oily yung face ko. Ang ganda ng ano niya, ng combination ng anong yun, ng serum na yun. So baka lagi ko na siyang gamitin. And update sa aking ano, sa aking pimple. Ayan, wala na siya. Parang ano na, tuyo na siya actually. Parang inactive na yung ano. Vulkan, inactive. Inactive na yung pimple. Kaya inaantay ko na lang siyang mag-fall off, fall out. Matanggal. Yan, kasi pag dry na siya, kusa na siyang natatanggal sa balat. So,